Balde. Tama-tama yung... Okay. Parang bato. Curious ako, ha? Binabasa ko yung biodata mo. Yes, ma'am. Filipino family party. Yeah. Okay. Pero, pabor ka sa divorce. Yes, ma'am. Paano nangyari yun? Di ba sinabi ka diba dapat mag-family first? Yeah, kasi family first, gusto ko ng divorce for the reason na we want to give the leverage to couples na hindi na magkaintindihan sa pamilya, which will affect the whole family, epektado yung mga bata, and the whole ng pamilya. So, we might as well just give them the leverage to separate para kung anong maganda para sa kanila. And importante lang kasi dito, yung mga bata na involved dito ay nalagay natin sa tamang ayos ang kanilang buhay. Pero sabi nga kasi nila ng mga counselors, no, kapag pumasok ka sa kasal na may option ka na umalis, okay, gagamitin mo yung option na yon at the first sign of trouble. So in a way, it doesn't really strengthen the family. Anong no, I don't think so, ma'am, because I think we have to strengthen first the law covering this divorce system natin. Pagdating sa mga IRR nito, we have to be very strict kung ano para gawin mo lang dahilan just rules, to be yes. Okay. Pero but I know where I am jumping the gun. Yes, well, I think what the viewers really want to know is who is Jonathan Baldevarona? Well, Jonathan Baldevarona is just an ordinary guy from the suburbs of Iloilo, Putotan, Iloilo. Isa rin akong, sabihin natin, probinsyano, original na probinsyano. And I tried hard to elevate my personal life. Kasi galing po kami sa medyo mahirap na pamilya. And my father died very early. Ako ang eldest in the family of 10 siblings. So, nakita ko na kaya naman pala kung ano, it's just a matter of determination kung paano natin lampasan ang mga pagsubok ng buhay. So, tinapos ko yung aking pag-aaral until such time na ako na lang ang nagpapaaral kung saan nagsilbing ama sa aking mga kapatid. Nakita ko rin na when I was studying, may allowance na ako noon. So, you can just imagine, inaalagaan ko yung mga kapatid ko, yung allowance ko sa PMA, pinapadala ko sa kanila, until such time na para bang napakahirap na gusto ko na sumuko. When I will give up, sabi ko, lahat ito, tiklop. So, I just have to hold on para makasurvive sila lahat. And it happened na without me knowing it, nakatawid na pala yung dalawa, yung tatlo, yung pang-apat, until such time na wala na kaming problema in the family. Now, from there, nasa-servisyo na ako para bang hindi ko nakikita yung mga bagay na gusto kong baguhin sa pagtakbo ng gobyerno in terms of subsidies, mga support ng gobyerno na hindi naman nakakarating dun sa tao talaga. Kasi there was a time na na-assign ako ng, yun nga, sa Mindanao. Yung tatay ko, buhay pa siya noon, nasa kabilang hospital. Yung kapatid ko, nasa kabilang hospital. So, doon ko nakita na ito mga kulang na dapat. Hindi ko dapat iniintindin yung ng sundalo. Yung direct family mo dapat, mayroong dapat nagsusupport ng ano mo. O hindi, ikaw talaga maghahanap ng paraan. So, you can just imagine, paano magpo-focus ang isang sundalo dun sa job niya, sa field, na yung niisip niya yung kapakanan ng pamilya niya. So, something has to be done about this. So, marami kami mga representations doon sa mga, alam mo, may mga nag-surveyan, mga within the organization. Plus, of course, nakikita ko rin na hindi rin napupunta lahat doon sa tao, sa baba, yung mga services ng gobyerno. So, sabi ko, siguro naman, it's about time na ayusin yan ng isang mambabatas. Until such time na siguro, mga ilang beses din dahil I organized some civic organizations representing the community people. Ibig sabihin, ito yung mga nasa baba, yung anong mga problema nila doon. Kasi nakapokus nga ako sa anti-crime. So nakikita ko, same problem. Where the problem starts, pamilya po, ang status ng pamilya, ang laging umpisa ng problema.